warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Alright, that's enough fucking about. Now we do Isang this rito for na real. to. Saan tayo po mga lods? Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Easy, Mark. Got gas. Close Yo. in fast. Get to the safe zone. Tara, doon tayo. Does anyone need this? Doon na lang siya isa. May, doon sa may ano, sa may buy station. Malapit sa buy station. Protein. Add some protein. Then protein then. Let's go protein. Targets are up. Get to work. Objective is to eliminate the bounty target. Nakuha niyo na nakuha niyo na yung CX9? Pa? Nahali na Nakuha niyo nila na yan, yung no? CX9? Di pa. Pwede ba natin to? Nilabas na ng DC na sa amin. Oh, sinalin na daw eh. Setting waypoint. Pa sa Cold War lang dati yun. Hindi, Modern Warfare yung CX9 eh. May ibang kalaban? Ata. Enemy UAV overhead. Down yung isa. Oh shit! Dalawa pa lang po dyan. Ano? Malalag. Dami na. Nagsis 700 yung pin ko. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Sali sa atin mamaya. Listen up, lang- soldier. bago lang Win siya. here and you return to the front Match line. lang din. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Ay, tangin na Where? yan. You're heading back to base. Not over yet. Your team can still buy your release. Ano? Nag-UAV. Ba't nandiyan kayo? Ay, nakalabas kayo sa gulag? Walang pala naiwan sa kulungan Ano?
Mark the buy station. Let's take it. Ay. Salamat. Laban. Paspat mo yung area doon. Parang nilagay ko rin doon. Ay, may nag-loadout. Dito ata. Mark the buy. Tingin. Malakas ba si X9? Paano lang? Malakas siya. Pero hindi naman meta, di ba? Pero sa simula, ano? Meta, nerf rin eh. Pero malakas siya. Sa simula, 20 rounds. Final niya, 50. Malapit ko na rin ma-max eh. Kahad lang yata sana eh. Dito sa Warzone. Pero sa ibang mode eh. Tagal na. Oy, yung gas. Shit. Kayo Nakaloadout na kayo? Lag ako. Hindi pa. I'll drive. I'll ride along. Ayun lang yung biyahe ito. Mic check. Lods. Naka-reserve na yung last na spot, Lods. Track by an enemy team. Stay sharp. Sana all may pawis. Uy, tag lang yan. Sorry. I'll take the wheel. Ay, yung Oy, yung threat sa'yo, yung threat sa'yo. threat mo. Level 2. Siya. Pag-drive. Nag-uulat. Ba't ako hindi nahulog sa kotse? Ang lisensya. Hindi ako nahulog sa kotse. Army Lods, puno. Thank you sa invite. Ay, hindi ko natamaan ang puto. Oh no, patay na ako. Sira mo yung kotse natin. Tara, na. baba. Tara tayo. Head for target location. Buti walang mga sipor yung mga yon. Di pa looted. Sige. Check was that. Ala. Kakainis. Ano lang pala ako? Recon drone lang pala ako. Tingnan ko kung padating pa sa Enemy loob. launched an advanced UAV. We're Hala. exposed. Hindi nag-ano. Wala, di ko sila makita. Wala rin ako nakakita sa area natin. Kaya pala akong plato. Ito, plato. Ang kain. Anyone Okay. use body armor? Thank you. Narinig ka? Pag bukas ka, may iba. Loadout drop headed your way. Ayun. Kaya natin. Have eyes on hostile care package. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV Ba't na kaya? You're safe. You lost the enemy track. May nag-UAV. Nandiyan na yung sasakyan, nandiyan na. Yan yung nag-UAV. Tara na, loadout tayo.
Ayun no. Eyes on target. Ayun. Grenade out! Enemy UAV overhead. Dito na sila. Para mag-isa lang eh. Basta kayo. Hindi, Sa baba hindi. kayo? Madami. Contact front. Tang. Akit dito. Oh! That's better. Rounds incoming. Stun grenade out. Reset. Oh! We lost that one. Come back stronger next time. Ang ako isa. Bago lang to si ano. Tropa ko. Is na din. Hmm. Ere. Sang ano siya, yung CX-9 sang class SMG. SMG. Wala pa sa akin. Wala ba tayo? Sa akin eh. Nandito na nga rin sa kanya bundle ni Soup eh. Dito mo sa store. Sa store. Sa soap Nandito, bundle. nandito pala. Naka-lock pa. Nandun na rin yung sa SMG class. Get 2 long shot in 5 Get different 2 matches. long shot kills while using SMG. Dali lang. Get yourself Shout out Deberaj. Daily flight. Nagatulog ah.
Yun. Check, check. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Copy. Medyo check. May humming lang ng konti pero ayos lang. Wawa ka, Lodi. It's Squidward. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Naman ko ba talaga ito nahuhulog? Sige, let's. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point. Humming yata yung mic mo, Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Laymore. Saan tayo? Ay, dahil. Ay, saan Left tayo? or right? Dalawa yung ping. Copy on that scavenger northwest. Tahimik ka. Targets in the AO. Lahat na nag-drop dito. Wala masyado nag-drop dito ah. The first time. Yata ng humming. Yung? Mic mo, idol. Supply box location. Move to secure. Yata yung humming. May humming? Oo. May humming? Hum na. May hum siya. Check updated. New objective identified. Sorry. May kalaban sa Hindi, baka yung ano. Contact close. Yan, idol, okay na. Meron pa rin. may kalaban sa Dahaming top ano. natin. Dito na lang muna tayo tapos load. Set it round. Cancel. Mark the buy station. Ay, kulang pa. May kalaban doon? Sa may ano? Ay, pwede na. Mark the buy station. Saglit. Try Nice mong, ko lang yung ano. try mong, hinaan yung mic na sa settings. Fighting in. May nag-load out Ay, doon. sige, idol. Wait lang. Marking base. Pera. Affirmative. Hold out drop headed your way. Setting AT mine. Ito ah. Pala ba? Gun. Ito ba? CX-9? Hindi ko pa max level 40 pa lang eh. Hey, friendly. Tapang mga attachments. Meron nito. Monolithic na ganyan. Marking armor. Sa isang account ko din ko palang okay na attach siya sa name sa isa namin account. Got gas moving in.
Tapa na yun? Saan tumitigil eh? May bumili ng kasama dito. Mark the buy station. Tapusin ba natin yan? Okay na naman yung sa akin, di naman masyado malakas. Hinaan ko lang yung voice shot ball yung sa second. Sige, sige. May haming pa? Meron pa idol? Haming? Meron pa, meron pa. So, ayos lang na ano naman eh. Push natin scout. Pwede, pwede, pwede. Ito pala AR Mid-cal here. Sana siguro yung mga kalaban dito. Siguro. Eh, kakabili lang kanina dyan ng kasama eh. Ang tuntungan. Tama talaga umikot. Objective located. Marking rally point. Cancel that. Check, mic check, mic check. Mic check. May haming pa ako idol? Tracking contract objective. Meron pa. Ayos lang, ayos lang. May nag-loadout doon. Sighting in. Contract complete. All supply boxes located. Anyone use body armor? Ito ko lang. Received. Yep, may nag-loadout doon. Yeah, UAV tayo. UAV. Hostile maneuvering. Drop ko pera ko sa buy station. Ito yung pamilya UAV. Cash money. Thank you. Approval. Request recon flyover. UAV entering the AO. Ano pa din Ayos pala. yung sa likod. Marking waypoint. Light vehicle here. Moving. Disregard blast. Tirahin natin yung nasa likod. Para mag-isa lang eh. Ito? Yan nasa orange. Gangway cancel. Never mind. Enemy UAV Hindi. overhead. Marking Wala rally na. point. Be advised, Wala na ba? UAV is bingo fuel. Shit, ayan, dito na. Vendor here if you need equipment. Dami pala nila. Let's take it. Bili kayo, bili kayo. Let's take it. Kahit ano. Ay. Sino itong isa dito? Hindi kasya. Mark the buy station. Let's take it. Loadout drop headed your way. Body armor here. Sandbox, sandbox. Pwedeng mag-ghost. Marking rally point. Tara. Got gas inbound. Safe zone relocated. May armor kayo? Meron akong ano, armor box. Sniper, pang sniper. Sa likod niya, side. Naka-assault rifle lang ako. Enemy UAV overhead. Ang ISO ko. Ito pa.
May loadout dito. Tambay. Safe pa naman tayo sa circle. Gas is closing in. Yeah, okay pa naman eh. Enemy UAV overhead. Have eyes on. Eyes on target. Cancel, cancel. Wala akong sniper. Ayun sila. May sniper rifle. May ano ka? Pang snipe ka dun. Hindi na malayo. We're in safe zone. Watch for enemy. May kalaban sa green ha. Dito sila, Ay, dito. dito. Head for target location. Doon sila, green ping. Moving. Meron rin sa green ping. Contact. May truck. Yun, baril niyo. Ay, naubusan dito. Na-down lang yung isa. Ah, may bumuhay dun ah. Enemy UAV overhead. Marking rally point. Oh, pinabaril niya tayo. Sila ba yan? Kami, tatamaan nila tayo. Babalik yan eh. Sayang kung may C4 na eh. Ipor nga pala ako sa baba. Yan Ayun, na may siya. kotse Sa kabila, ulit, sa oh. kabila. Marking hostile vehicle. Broke na siya, bro. Ay. Wala na akong ammunition. Meron nga yung pistol ammo. Be advised. Enemy team is tracking your location. Ha? Pistol? Oh. Thank you. Found some small caliber. Contact front. Hostile maneuvering. Panin ko lang loot na to. Field up right here. Pasok pa tayo sa circle. Daming armor pa doon. Body armor. Cancel. May armor box pa ako pag kailangan nyo. Bihin nyo lang. Eyes on target. Cancel. Gas is closing. Get to the new safe zone. Oh, ano yun? May kalaban dito. Mark the buy station. Broke ko sila gamit proximity run ko. Yet, may binili silang kasama. Ah, mabumuhay dun ah. Top dun bigla. Scavenger Ayun na. contract mark. Have eyes on. Oh no! Dalawang sniper yan. Uy! I-snipe.
Mag-i-snipe. Hunted Wait, pala ako. wait. Sila siguro yan. Tayo. Taking shots. Uy. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. You're safe. They've lost the enemy trackers. Get to the safe zone. Hindi ka pala yung Head circle. to target location. Oh, sniper Pala. Pag may sniper kayo. Tara, lipat na tayo. Saan tayo dito? Head to target location. Cancel that. Oh, Eyes on target. Cancel that. dito, may kalaban. Marking rally point. Ayun, tumatakbo. Ang squad. Eyes on target. Cancel that. So, Enemy UAV overhead. nabroke ko yung... Eyes on target. Uy. Pumunta ako sa open. Kala ko may taguan ako eh. Survive, you earn your freedom. Nasaan sila? Idol, labas na ako. May bibilhin lang. Sige, sige. Sige, idol. Oo. Sige, i-kuadaklatan ako. Sige, bossing. Daka. Aim nila. Lights on. Grabe. Get ready to fight. You're Grabe next. yung aim. Listen up, Wala, soldier. naglalag pa. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Wait! Nice. Stand by for redeployment. Nandiyan pa sila? Oo, ano ba sila? Hindi makuha yung loadout ko. Teammate is redeploying. Stand by. Bawal pa tayo mag-loadout. Losing ground. Saan duman yung mga yan? Di pa naman looted ko. Di pa looted ko. Oh. Konti pa namang ano eh. Kailangan. Uy, Have eyes on. May isang squad sa inyo. Tatlo pala, tatlo. Aid station marked. Never mind. I'm hit.
Ako, walang daan. Ay, mayroon pa sa harapan. Pucha. Visit ko mga to. Oh, may gulag ka pa. Meron pa pala. Zero. Uy. Nice. 3. Oh, yung circle. Ang galing. Cancel that. Ang galing ng circle. Ang open. Eh, maliit na part. Setting waypoint. Ano na kayang gagawin ko dito? Loadout ka na. Sa'yo yung Bahala circle. na. YOLO. Tapos punta ka sa butas. Mag-isa pa yun ah. Oo, tago ka sa butas. Ammunition lang yung kailangan mo. May isang box pa dun. Sa kaliwa. Baka may kalaban eh. Baka armor Wala ka pa yun. naman eh. Tago naman yan eh. Sana. Wala. Yan ka na lang. Oo eh. Yun. Yeah. Oh, may tao sa taas mo. Takot naman bumaba yung mga yan eh. Pag wala sa'yo yung bilog, yung problema lang, kailangan mo pa umakyat sa mga Yun hagdan. lang. Yun lang. Oo nga. 25 remaining. Pero ito yung the best na taguan nito eh. Kasi mag-isa lang siya eh. Nabiktima rin ako dati dito eh. Akala ko lang tao, nagtatago pala doon. Tapos yung circle pumunta sa sa labas. Bag pala. Hmm. Ganun yung sa yung parang yung may parang Rumble. Rumble Royal ba yun? Royal Rumble, parang gano'n. Tapos pumupunta sa Sa akin pa oh. may kalaban doon. Head for target location. Cancel that. They're shooting at me. They're targeting me. It led. Kita kaya ako dito kapag sinilip? Anong suot Madaling mo? naman skin mo. Port Nova. Oo, yung Port Nova. Dapat yung parang sa akin. Kaya. Yung no? Spartan Blue. Ang pangalan nun? Yung Rose? naka-black? Pag dyan Rose na skin? dilaw, magkakalunan sila lahat dyan. Wala nang gumagamit ng rose skin eh. Faded na yung kulay. Dami. Oo. Ano kapag nag-request ng Death by Station deployment? Sana mag-jailbreak. Char. Sana. Tapos ganyan kalit yung circuit. Sa'yo yung circle! Uy! Oo. Pasok! Sa'yo! Babalik siguro yan. Pag
Pag naubusan ka ng bala sa Krieg 6, kahit magtas pag yan o, wala na lang yan. Kung apat pa yung matira, yan ang mahirap eh. Yung Oo. magkakasama, magkakakampi. 1v4. No? 5 pa kalaban mo, pero 5 pa squad. So, 1 versus 1 versus 1. 1, 1, 1, 2. Oo. May Ilang team? sniper sa taas. Oh, 5 teams. May Wala. dalawa. Walang kompleto, wala. Oo, wala. Stay sharp. Pero meron 2. Yun lang. Eh, apat na team eh. Oo nga, no. Yung isa si Pixie, tapos yung sa 5 tao si Apat. Ay hindi, Sige, isa. 2 nga. Dalawa, Dalawa isa-isa. So, ganun sa isang gilid. Ay, patay siya. Kinabahan ako. Ayun na, 1 Nawala versus Oy! na. 1-2. Hindi pasok yung circle sa'yo. ang sama ng bilog. Hindi pa May binigay. akyatan dyan eh. Sa kaliwa eh. Doon ka sa kaliwa. May akyatan sa Kasi nga kaliwa. matagal yung pagkaakyat. Sige, akyat ka na kagad. Kasi baka maabutan ka ng smoke. Ay, wala pa lang gas mask. Wala, di ba full? Di ba full tayo? Takbo. Ayun, patay na ako. Naabangan. At least number 2. Alam mo May, nandun. may mga heart, may ghost ka rin, di ba? Naka number 2 ka naman eh. So, iba tayo na pangmalayuan. Trios. Adet cards. Set up ako, Lodi. Sige. Tara, game. Dang! Ay, tara lang. Diyan na siya na. Babalik na. Saan na ba siya? Tayin lang natin. Saglit. Holy. Trias mo na.
Kailan ba yung next season? Sa 12 ano? Sa 12 yata, no? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for Saan you. Pin lang kayo. tayo? You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. That's our drop location. Yo. Tayo ah. Mark the buy station. On me. Isa ako dito sa gas station. Hindi, dito na lang. Clear to engage all targets. Oh, may nag-drop sa taas. Hostile dropping into the area. Watch the Tao? skies. Oh. Meron. Hostile maneuvering. Hostile maneuvering. Uy! Ang punto, Peter. Ah, verga, ¿cómo verga? Va a aguantar. Ilong. Help me. Ay, nag-reload yung pucha. Hindi pa pala ako nakakasa. May baril na pala siya. The gulag. Pistol niya lang If you ako. survive, you earn your freedom. Patay ko sana yun eh. Kala ko naka-reload ako. Fight's kicking off. We've got a proper fight here.
While you wait, feel free to give Thug these is waiters life. a proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Pangit na ng baril. Fight's kicking off. You're up next, mate. Get ready. Throwing frag. Throwing frag. Ay, nandun lang pala yun. Turning to base. Iset. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Dito, spray na rin kita. Inisayan mo kami. Go sort Dito, spray lahat. Ay, tangin na nakatalikod. aware. You're heading back to Spray base. lahat. Your team can still buy you back if they have the cash. I'm blind. We'll be Uy. back to finish the job. Yeah, wala ko ni- Top 5 best SMG to use in Season 6. August 12 yata yun eh. Hey, honey bunnies. Wala, ba't wala, ba't wala, ba't wala? Ba't wala? Eh? The freak? This is... We'll hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. That's the drop location. Uy, nalampasan ko. Daya ko pala. Dami sabay. Saan tayo? Di ba sa ano? Sa pin?
Sa... Dito? Huwag dun. Dalam ba tayo? Scabby. Scabby, pwede rin. Copy on that scavenger contract. Ang dami nag-drop support eh. Sige, sige, sige. Gatorade. Kunin ko. Located a supply box. Secure that position. Primary objective is to kill them all. Nandito yung ano, labasan ng red door. Oh, delikado. Objective update. Move to the next location. Body armor here. Body armor. Mark the buy station. I'm your pilot. Nag-load up. Sa prison nata. Prison. I'm your pilot. Oo. Next objective located. All supply boxes found. Let's go, lady. Lagi tayo, lady. Mark the buy station. Eto, man. Let's take it. Loadout drop headed your way. Plunder cash. Placing Claymore. Kelly, pupush tayo. Umiwas. Mga Takot. tayo push. Claymore. Natakot. Makita yung pangalan niya. Ito, ammunition. UAV. Request recon flyover. UAV entering the AO. Hostile Tuloy maneuver. natin yung loot. Helo located. Closing in. May bumaba? Ay, amo. Sila yung bumaba? Ha? Sino yung gumamit ng chopper na yan? Ay, wala. Bumili ako ng ano, Nagbili ba kayong bala? ng UAV Ah, binili ko. Kasi hindi UAV? kasya. Be Kala advised, ko. UAV is being Kala ko nagbili kayo. RTB for resupply. Kulang kasi ng ano, 500 yata kanina. Puro na. Okay lang yun. Kailangan ko makahanap ng proximity man ngayon. Tuloy natin mag-loot na lang. Di pa naman kayo tapos dito, Pa-mark no? na lang pag may, We're in safe zone. pa-mark na lang pag may nakita kayong proximity man. Sige, sige. Sige. Oy, ammunition box. Salamat po sa Anyone Panginoon. need this? Proximity mine? No? Wala? Marking rally point. Cancel that. Proximity is mine. Yun ako sa proximity mine. Proximity mine. Trophy. Body armor here. Full. Kailangan nyo bala ng sniper. Hindi. Waypoint mark. Move. Hindi. Yes lang. Meron akong 24. May tao dun ah. Nagre-recon.
have to make. Airstrike. Airstrike. Bakit walang proximity man? Oh, may... Ito yung pinto ng red door, ano? Yung may harang sa gitna. Wala. Meron proximity. Uy! Dito. Isang buong team. Buong team to. Tangin ang yan. Ako, nakuha nila yung airstrike ko. Abangan na lang natin. This is the Gulag. Boosted na. sila. Survive and you can redeploy. Dito. Fight's kicking off. You can practice your aim while you Down, wait. down siya. Taunting your enemy is Nice. an effective way to get inside their heads. Yun lang. So is a well-placed stone. Baba! Ay! May kalaban. Here we go. Ay! You're up next, mate. Get ready. Naka-EOD. Ito. Umakyat na, umakyat! You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Down lang din. Time to earn your freedom, soldier. Lahat tayo nasa same. Throwing stun! Tangin ang... In that one. We're sending you back. Na-stun ako. It's not over yet. Your team can still buy your release. Nasa gitna siya. Throwing stun. Nasa gitna siya. Pumasok kayo. Nakayo na. Ito dyan eh. Ay! Kita pa yun? Ako na lang. Tapos... RPD na naman. Holy! We lost that one. Come back strong. next time. Ay, hindi, may kasama siya. Sinabi yung kasama ko. Kanasin ako. Okay, I'm back. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
Hihihihihi. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Hello? Saan tayo? Vendor here. No. Need equipment. Ay, wala may... Ay, hindi. Oh no, ang dami nag-drop sa akin. Kill 'em all. Dito? Enemy soldier incoming. Sa akin na spot. Yes, no. Fighting in. Ito yung dito na sa baba ko. Meron ba? Yung SPF na sa baba ko na. Pasukin ko na. Sa tinawa mo na yun, saan gusto na eh. Baka sumugod yung mga kampi niyan. Assault rifle here. Trophy system deployed. Proximity mine, wala. Wala ulit. Onti na lang pwede na tayo mag-load. Oh, hindi dito sila. May kalaban. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. Enemies in the area. Yan siya, nandyan siya. Dito sila. Down, down. Friendly. Yung call. Hey! Oh, buti na lang na ano mo. Napatay mo. Nice. Tara, pwede na mag-load. Binaba ka na. Need this. Pala, Load, tara load. Kasya na ata eh. hindi ako nakakuha ng ano. Hello, ay. Kulang. Kulang. Pagkatapos loading, may papakita ko sa'yo. Ano, Ay, pwede na yan. Apa. Pagkatapos loading, may papakita ako sa'yo. Sa Sige. inyo. Okay daw. Pwede na ba? Parang kulang pa. May naririnig akong box. Baka yung red door. Ito yun, no? Dito sa red door. Eh, mga hindi ito. Rally point. Marked. Ito kasha. Eh, ito. May naririnig akong box. Nope, walang pera. LMG here. Hindi pa tayo masyadong nagloot eh. Sa ano eh. Ay, tapos na kayo dito sa blue. Ito. Meron ako. Eh, hindi pa rin cash. $700 pa. Enemy UAV overhead. Nag-iigi na. Ito. Tara, Lodi. Tara, Lodi. Mark the buy station. Dropping money. Plunder cash here. We're in safe zone. Watch for enemy. Marking rally point.
Tapos pagkatapos pwede tayo mag-camp sa bar. Loadout drop headed your way. Sindan niyo ako, sindan niyo ako. Dito. Tingnan niyo to. Tingnan niyo to. Setting AT mine. Ah, yung umiikot. Setting waypoint. Kita ko sa ano to eh. Sa YouTube to eh. Outro ng isang ano. Ah, yes. Infinite. Yung infinite ano. Gitna na ba tayo? Almost. Dito eh. Dito, ang gitna. Does anyone need this? Sino yun? Hindi, sumabog yun yung proximity bank ko. Ah, sasabog din. Pag ano, tumagal. Yung sasabog din. Hindi ma-flash eh. Waypoint mark. Move. Hindi Cancel. ka siya. Wala pala akong plates. Pangin ako pag meron kayo. Nagkaroon ng party dito sa taas. Ang daming tao. May extra kayong plates. Ah, ito. Wala. Ito pa, isa pa. Thank you, Wala thank you. na. Thank you. Ano, kape na lang? Kape? Kape tayo. Ang daming tao. Meron din sa taas eh. La. Loadout drop Paikot headed eh, your way. paikot. Tapos lagyan mo sa gitna ng... Hostile care package. Ang box lang. Isa lang ba? Lobot. Isa lang nga. Tara, kuha tayo, ghost. Gas is moving in. New safe zone located. Sana... Spray ba ako na? Na-spray ko ba yung hearts ko? Na-spray ko yung hearts. GG! Guys, Kalaban? okay lang ako. Bakit? Oo, nag-froze yung game ko. Magalaw ka. Nakastay ka lang sa isang. Ay, nag-freeze ba? Pinokay na. Okay naman eh. Ayun, okay. Okay na. Biglang nag-lag, nag-froze. Dalawang farang gamit ko eh. Putse. Pwede yun? Got a handgun. Parehas na para eh.
Kailangan ko ng ano. Kada SMG. Nasaan yung ano mo? Gas is moving. Yung isang AR mo? Iniwan mo? Sniper rifle here. Ano lang? Ay, Bullfrog? hindi AR kinuha ko. Enemy UAV overhead. Nag-UAV. O, dito na ba tayo mag-party? Ang tahimik ah. What is that? Waypoint marked. Cancel, cancel. Large caliber here. Sniper. High caliber Large here. caliber here. Be advised, there's an enemy Small team caliber hunting here. you. Yun Shotgun lang. shells here. Enemy UAV overhead. Ayun, nag-UAV. Uy, wala pala akong bala na ano. Okay. Wala kang bala ng... Bullfrog. AR to, di ba? Ay, SMG. Ato. Ay, ito SMG oh. Full kill Selecting dead. as Yung instructed. hindi binaba ko. Salamat. Spray lang ako. Salamat. Mag-i-spray lang ako. Spray lang ng napakadami para malita yung kalaban. Ghosted naman na kayo, di ba? Posted na ako. Busted na rin ako. Hindi tayo makikita Yung dito. unang loadout ko kanina, nag-ghost na ako kaya wala akong ano eh. Red. Marking rally point. Panis. Naka-spray ako through the ano. Magic. Ano mga tao? People. Tili oh. Yun na siya. Dito. Marking armor. Ay, dumaan lang yata eh. Yung truck. Overhead. Naka-track. Ay, truck. Naka-truck. Ayun pa oh. Hindi siya umalis. Bumaba na ata sa Gas truck is eh. closing in. Uy, Relocating the safe saka. zone. Papunta pala dun. Sa kanila pa. Innate keep tayo. Ah, wala naman eh. Nandiyan ba? Tumigil ba sila? Ano yung truck oh? Ah, kaliwa tayo. High ground tayo. Para hindi tayo, ano, mag-gatekeep. Baka may makasalubong tayo sa high ground ah. Yun lang. Ay, wala tayong UAV. Naka. Hindi pa ako makatalon. Panga talaga ng PS4. Hunted pa ako. Hindi ko napansin. Oh. Hala, sinunod. Launch your rounds marked. Wala na yung truck. Wala na? Wala na.
Okay naman to eh. Itong pinuntan natin. At least nandito tayo. Baka may Ay, magaling garo. sa likod ah. You're safe. You lost the enemy trackers. Yeah. Hello? Oh, may kalaban. Chad. Saan? Oh, freak. Nag-glitch ata yung heartbeat ko. May sinabing 37.4 kanina eh. May sensor din ako eh. Dito ang direct. Waypoint mark. Move. Dito ang direct. Baka May nasa sinabing ere. 34.7. Baka pabagsak. Nasa ere. Tapos hindi tayo ni-warn na may sinasabing yung enemy dropping into the area. I have the high ground. Marking rally point. Can see all. Kahit dun kita ako. Sumama. Waypoint mark. Move. Scavenger contract mark. Contract marked. Susunod natin. Dito. Ikot ba tayo? Waypoint mark. May tao. Moving. Contact. Cancel. Moving. Unti tayo. Rock na sa? Uy! Grabe tong Krieg 6. Bakit? Wait, pa-protect lang. Ano lang? Ay, no. Ayun no. Magre-recon drone lang. May nagdo-drone yata. Ito ba yun? Ako Yan, yung yan. ayun no. Contact front. Meron rin nandun, no? Marking rally point. Never mind. Uy! May sniper sa bar. Kailangan gumalaw. May sniper sa bar. May tao din sa hotel. Ah, sa baba. Sa hotel, taas. Nandun. Ay, hindi. Hostile maneuvering. Meron dun Sa hotel. This Krieg 6 sa snow recoil. Sniper saan ah? Oo. Sa tea house. Magi-gatekeep yan. Kaya nga eh. Tumalon na rin sila. Marking rally point. Nagana na ulit ata yun sa bank. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Hello. Merienda. Nice. Burger. May french fries. Okay. Ito, sarap mo ng price eh. Tatag. Bang. Marking rally point. Di tayo. Moving. Oy, 45.9. Eyes on target. 46.7. May dalawa. Eyes on target. Push ba Dito tayo? na. Patay yung isa. Uy! Uy! They have me sighted. Uy, may nasa malayo. Eh, pala yan ha. Epon. Closing in. Naka-Krieg. Ano sila? Nasa bahay ata. Dito na. Ano siya sa bahay ata. Sumabay pa tong kalaban na to. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. You can always have a go at these bastards. Give them some choice food. Smash their mugs with a well-placed stun. Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. Uy. Pasabi ko na lang kung nasa. Pay attention. You'll be out there soon. Get ready to fight. You're next.
Nice. For 4. Punta na ako sa secret place ko sa para hindi na ako makita. Saan sa fort? Pero mga heartbeat ako pero hindi ako kita. Hindi, Ayun. dito. Gitna ka na. Meron akong maganda Yes? spot na hindi ako makikita. Eh, patay na nga ng katawan. Ano daw? Hindi patay na katawan. Nandun rin siya. Spot ko. No one's Spot here ko to yan. fight. Umalis ka dyan. Oy, gulag winner. Safe ba dyan? Uy. Awit sa'yo. Make it ready. Your window's closing fast. Ha, bro. Dalawa sila. Awit. Ang May ganda na loadout ng pa dito pwesto sa ko. taas. May loadout dito sa taas. Nakaka-bad trip. Nakita rin nila sa TikTok. Enemy UAV overhead. Burger. Ano yung kalaban? Saan yung kalaban mo kanina? Sa baba? Yung sa secret place na sinabi ko kay Papa-Granny. Sa second floor ata yun. Kung saan sila nag-shoot ng mga film, nandun sa taas nun. Yung mga bawal ka pumunta doon na lugar. Gas is moving. May loadout dito. Pero hindi safe sa baba eh. Walang... Ito lang yan. Tumaas na sila. Ano server Nakabit to? ka siguro. Dami namang plates nito. Hindi man lang namatay. Nasa taas sila. Sa bubong. Sighting in. Bilis pala neto? Abot ka pa. That was too close. Water. Uy, talon. Going back in. Oh no. Umubo kasi. Ay, software ko. Bet ko lang si nakabalik na. Kung doon tayo nag-drop, okay pa sana tayo. Saan? Sa bilog taas? pa rin yung spot na yun. Yung sa TV station na buy station, yung may mga bahay-bahay doon. Safe pa rin yung big building eh. Kaya nga, invite ko eh. T4 na. You know. Let's go. Yellow. Yo, my check.
Copy, copy. Wala. Let's go. Let's all get 2 scoops of Victor Hydro Plus. Yung headset mo, Lods, nakasaksak sa controller? Oo, idol. Oh. Naghahaming pa? Yun, wala na. Naghahaming pa? Wala na. Wala na. Yung nung Oh, kanina nilayo lang, ko sa nung ano eh, sinabi nilayo. mong humming nawala eh. Nilayo ko sa ano eh, sa may console. Yun siguro. Yun, okay na. Linis na. parang HD audio. Ay, back ko lang. Taas ng ping ng ano. Ilan ping mo dyan, idol? Wala pa. Walang nakalagay. Wala pa. Not applicable. Pero yung match 37 ms. Mababa. Sakto lang. Ay, naku. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Sin. Enough practice. Time for the real thing. Ayun, no? Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan tayo? Pili lang. Kayo, Mark.
Sige. Lander here. You need equipment. Iwas muna sa ano, sa scavenger. Isa ako dito sa orange. Alright, lads, let's get it done. Oh, may isa. Sa green na bahay. Dito sa akin. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Green na bahay. Ay, layo pala kayo. Dito sa akin kasi. Yung nasa baba. Ay, gala. Dito na pala yun. Saan yan? Diyan sa Dito loob. lang sa tabi. Parang Patay. nandun. Nandito. Parang nakita ko sa Ayun yun. tapi. Saan? Gulag now. Fight to Sa unleash bangkay ko. the Dalawa yata yun eh. Listen up, soldier. Ayun na. Win here and you Malapit kay Laymore. But if you lose, you're done. Ay, putz. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Ang layo namin. Naka-ghost ikaw. May... ano naman na. Someone collect that LMG. Ay, kaya pala may bintana. Someone collect that LMG. Pwede nating sigurin yun. Para siguro natin. Sige. Pairam lang ako ng isang plato. Orange? Wala na ako. Ay, ito meron akong apat. Meron akong Point apat. mark. Salamat. Working rally point. Cancel. Your teammate got a proper story. Wait siya. Sending them home. Baka pumunta na ng Milbase. Ayun. Enemies in the area. Enemies in the area. Ayun na yun na. Tumatakbo. Ayun na. Ang layo na yata. Yan na natin siguro. Yung minag ko. Layo na. Mga bano. Nabilin na natin muna si ano. Mark the buy station. Bilis naman no. Got gas moving in. Mag-isa lang ba siya? Dalawa yung kanina eh. Dalawa yung pumatay sa'yo, bossing, di ba? Dalawa. Dalawa. Oo, dalawa. May kalaban. Pwede natin Kalaban i-loot rin dito. doon, no? Head for target location. Pwede tayo mag-loot dito. Moving. Para makapag-loadout tayo. Summer. Saan? Sa taas natin. Ay, gusto. May kalaban rin doon, no? Hindi sila. Hostile maneuvering. Eyes on target. Never mind. Hostile maneuver. Never mind. Cancel. Tayo yata. Hostile maneuvering. Loot lang ako dito Reason na naman natin sila. Para. Hostile maneuvering. Looted. Ay, looted na. Parang dyan sila galing eh. Yung kalaban? Kanina sa spotters scope ko dun. May nag-loadout na rin dun, no? Head for target location. Naload out na. Jeez. Loadout na rin dun. Pusa. Pero hindi linot Ano lang, dito.
Saan yung kunin ko to? Does anyone need this? Contact Sa ilalim? Have eyes on. Tumatakbo. Ayun na rin yung isa. Have eyes on. Tab tayo. Okay, kunin ko to. May pera tayo. Enemy UAV overhead. Yun lang. Ayun. Baby na Capture sila. contact. Five identified. Tama. Nandiyan kayo. Waypoint mark. Move. Cancel that. Tama. Objectives updating. Move to the next location. RPG. Ay, putik naman eh. Device spotted. Received. Copy. Para may May parang kalaban bumaril sa ah. akin. Oo nga, para may Oh, kalaban. para may bumaril sa Objectives sa updating. Move gilid to the ko eh. next location. Ay no, sakto nandun sa buy station. Okay, yun. Wala naman nakikitang kalaban. Nabalik Guys, tayo. armor. Ito armor. Anyone use body armor? Uy, bumaril. Solid work. Hoy, Fire station yata. Oh, shit. Oh, Dali pa akong po. Huwag kayong lumabas. On your feet. Nasa fire station yata eh. to be okay. Loadout na lang muna tayo. Ito pera oh. Oh, tara. Ito pera. Cash money. Nag-i-snipe sila ah. Oh, Loadout drop heading your dun way. sa dulo ng ano, sa dulo ng ano, Water cash here. tulay. Sige. Nasa dulo ng tulay. Mag-i-snipe ako. Mag-i-snipe ako. Nasa dulo ng tulay yan. Enemy sighted. hoy. Oh. Mag-i-snipe ako. Kung Loadout drop inbound. I've got you. pa-drop na lang ng sniper ammo nyo. Nasa dulo. Lilipat na yun. Got gas inbound. Safe zone Pa-drop na lang relocated. ng sniper ammo. I need high cal rounds. Ayun, naka-snipe ako. UAV overhead. Uy, Ayun na. puti ng puti. Andito Nasa na. kabila na, nasa kabila. Ah, sa kabila ng ano. Oh, Andito. dito na sa side natin. Kaliwa, kaliwa. Ayun no. Ay, basag. Sugod na. Holy. Have eyes on. Bilis naman yung mga yan. Oo nga. Nandun lang sila Puta. kanina sa dulo eh no. Nasa taas na. Bilis Taas na nila. ng bahay. Di pa namin sila nakakadumataas. Stun grenade out. Yan. Ang dami mo naman viewers, 7. Hacker ka daw. Let's head to that vehicle. Cheater Sino? ka daw. Ikaw. Sino? Ako? Steely, Ikaw, 7 7 yung na viewers mo eh. Ha? Nagkamalang kang hacker eh. Well, I am not hacker. No. Sulat Ano mo to? dyan, sulat mo.
ano, squad ko na namatay tapos bigla na nag-expectate sa akin. Ayun na, wala na. Ayaw na sa akin. Di daw ako hacker eh. May papakita ko sa inyo kung paano paliparin yung dirt bike. I'll take the wheel. Yeah. Panis, napataas ko yung ano, dirt bike. Bakit? Pataas ko yung dirt bike. Oh no! Pero move on, mate. Basta na ganyan. Ano tayo pupunta? Oh, no. Ang plano Kaya niyo. pinapataas ko yung... pinapataas ko ba yung dirt bike ko? Tingnan mo to. Tingnan mo to. Tingnan mo to. Looted na ba dito? Sa inyo? Sa likod? Moving. Waypoint marked. Move. Punta ako dito sa police station. Ayun. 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 Ayan na yung truck. Truck. Shit. Tapang ah. Ay! Mag-isa lang? Isa lang ata eh. Pero hindi Tapang siya ah. wipe. At wipe na pala. Pwede na kayong bumuhay ng dalawa. I will show you tricks and to Everyone make is the in dirt. safe zone. Really? Saan nga siya bumili? Sa baba na. Aid station here. Moving. Disregard blast. Steady doon. Police! Tignan ba dito hindi ako makatama? Tao sa police? Ah, sa taas. Oh, meron.
Ay, may tabaranta ako papatay. Ayaw Nalot na ba dito? Oo, nalot na pala dito. Around sa pulis ah. May Dapat sniper di ba ko na lang- may tunnel? Dapat di ko na lang pinalit yung ano ko, yung 58 ko sa sniper na yun. Oo, nag-reload ka na lang sana. Ayun pa. Tayo dyan. May sniper Walang pa baril. ba? Ay, puta. Uy, sa taas, sa taas. Sa open. Layo nun ah. Ayoko to, saan nakasakitin? AK yan eh. May kontraband dun eh. Takbo kayo, May takbo. kontraband dun. Punta kayo dito. Oh. May kontraband dun. Ay, sa dito. Oh. I'll take. Cancel. Disregard last. Does anyone need this? May kontraband dun. Putya naman. Alis na. Never mind. Sa garage ka na lang, sa ilalim. Yan. Never mind. Nako, nag-UAV pa. Lobat na ang aking... Tao. Storage town yung circle. Oh, ayan na, sa likod mo. Uy! Nakakalito rin kasi yung pagka-park. Ayun, something. Para mo nips. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Oh, bumalik yung aming boss. Yeah.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Bumalik yung humming ng ano. Bumalik. Oh. Kanina okay eh. Meron Yung pa eh. naglalaro tayo. Meron pa. Meron pa. Naka-charge kasi oh. Sige. Okay naman eh. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them. 2 bars ko lang. Gas is approaching Yeah, your sige lang. Ayos lang. safe zone. Hoy, napindot ko yung ano. Tayo. Tangina, napindot ko. Dito na lang. Tayo. Kaya ba tayo? Sige, dito lang. Napindot ko kaagad ang putya. Oh, may kasama. May kasama tayo dito. Alright, lads. Patayin natin yan. I am up in the sky. Ay! Ina. Sorry, hindi ko na matutulungan. I'm still up in the We're in the sky. gulag now. Fight to earn Asa ka redeployment. na? Asan yun? Win it. Ibaba Nasa lang. labas siya, sa Ray. The fight is over. Sasama na gano'n? Soldier. Now go sort this fucker. Stop roughed up in there. We're bringing you home. Malas Your naman. team has the cash. They can pay for your release. Magic. Ay, putang ina. Ba't ka pa maglulog ngayon? Putang ina yan. Naka-plate kit. Uy! Naka-plate. Ito na pala ng baril na. Ano yun? Isang clip lang. Want to get back in the Sino? fight? Sino gumagawa? Ikaw? Oo. Hindi. Ano ko lang. Mga copyright, sa YouTube. Mga copyright free na, clips. Dinownload ko. Oh, Ay, pwede na pala tayo mag-buy. Rock the mic, Jason. Tara. Napatahan nyo na lahat yung kalaban dyan. Ano? yung white. Oo, kaya lang may Nice, nag-UAV nice. kasi eh. Si Pixie lang malakas. Losing ground. Labang mababaril dyan. SMG ready for retrieval. Airstrike. Tag for retrieval. Tao dito, may tao. Sakyan? Contact! Patay na naman. Malas naman, di ako makakita ng baril. Down one sa airstrike.
Round incoming. Dalawa yata yan. Ay, naka-loadout to. Run! Run! Ah. Run! Oh no! Run! How to cancel stun. Uy! Round incoming. Kill. Buong Ayos, team, apat. Naka-loadout na. Sila pa rin nag-UAV. Kaya sumugod yun ah. Stun grenade Sa out. kanan. Madapa. Uy! Wala pa. Failure's a proper teacher. Nakagulat na. It's fake. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
May haming pa, idol? Mayroon pa, May Lods. haming pa? Meron pa? Tanggalin ko lang sa clip. Okay na, okay na. Sige, Lods. Sige, Lods. Tinanggal ko na. Meron pa? Wala na, okay na, okay Wala na. na. Partner lang kayo ulit. Charge siguro. Siguro. Ano yung headset o ano? Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get... Saan tayo? Kayo naman pumili. May... Malas yung pili ko. Yo-yo king. Summit. Yara. Copy that. Moving. Affirmative. Does anyone need this? Kunin ko yung bounty. Meron. Dito na lang ako sa green. Dito na lang. Meron. Saan? Sa bounty. Okay. Uy! Nangyari. Yun. Nag-drop ako sa AFK. Apat yung AFK. Napalo pa ako ng isa. Walang eh. Peke yung sige, ano. sige. Parachute. Malapit ka sabi ko sa'yo. Oo, malapit ako. Wait lang. Kuhain kita. Peke Malapit naman. yung parachute. Peke. Ba't ganun? Easy Clear for win. redeployment. Yan na sila oh. Ganun pala para manalo sa gulag palagi eh. Nandiyan ba siya? O, papunta ng fire station yung kalaban yung AFK kanina. Sa first station. Tirahin na natin yan. Mag-isa lang. Oo. Oh, wait. Ito lang yung nakita ko eh. Kukuhainin yung ano truck. Kinuha yung truck. Wala na. Napakaswerte nung pumatay sa akin sa AFK. 4 na AFK yun. So in total 5 kills na siya ngayon. Ang cellphone ko dito. Awit sa tao na yan. Sniper rifle here. Heavy target location. LMG here. Assault rifle here. Ay, nandun yung ano. Setting waypoint. Someone came through here. Disregard last. Pucha naman oh. Ito pa oh. Baka siya. Wala pa. Marking armor. May nag-drop doon. Eyes on target. Contact front. Ayun, tumalon. Heli. Contact front. Enemy helo. Mover. Heli papunta sa atin. Ellie? Waypoint mark. Move. Oh. Yan na. Ay guys, may mga loadout. Contact front. Huwag muna natin disturbohin yan. Baka tayo pa. Loadout na lang yung tayo. Kung kasa. Isa lang, mag-isa lang. Isa lang, mag-isa lang. Bumaba siya, bumaba. I'll fly the bird. Ayun. Ano yun? Baka akyat yan ah. Saan? Saan siya? Sa baba, sa ila baba. I'm your Pumasok. Nasa loob pa.
Isa lang eh. Kasha ba loadout? Yun, meron pang isa. Sa taas. Ay, pucha. Uy, may Sa taas nasa na. na. May nasa likod din ah. Oo nga. Likod na, likod. Oh shit. Kunin mo na yung chopper, May sipat tayo. sniper pa. Tara. Ikapin mo ka dito. Sent to the gulag. They'll fight for Aray a ko. chance to redeploy. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeploy. Saan tayo punta pa, Mark? Here if you need equipment. Dito na lang, dito na lang. Does anyone need this? Anyone need this? Regard blast. I'm an excellent pilot. Kaliwa mo, kaliwa mo. Makakasalubong mo. Yan. Salubong na kayo. Teammate has been cleared for redeployment. Always keep in mind. Pag nag-switch ako, wag mo control yan ah. Inaano ko lang yan. Para fast. Yan. Drop. May nag-drop. Contact front. I don't know. Doon pa rin ba tayo? Contact front. Scabi, Doon pa rin ba tayo? Oh. That thing's mine. Meron ba dito? Your teammate's done in. They're returning to Meron doon sa ating ko. Ayun, ang kinawin dirt bike. Taking fire! Five box identified. Marking location now. Nako, din na lang isa may kalaban. Ako. Punta pa dun. Doon ba yung Peg na rin. Di ba dito yung nag-drop? Kinuha niya na yung dirt bike. Sige. Kinuha niya na yung Ah, dirt okay. bike. Eh, bumabaro sa'yo, di ba ang buto? Kanina. Parang sa ano eh. Oh, near you. Sa boneyard. Bili natin si, ano, Uy. Ulat ako. Ito pera. Updated. Move to the next location. Tabuhayin ko pa. Marking waypoint. kasi siya galing kanina eh. Kinuha na yan yung dirt bike. Red box. Eh, ito. Ulit habi. Contact front. Putin. Straight updated. New objective identified. Assault rifle here. Di pa May kasha. loadout ba? Di pa kasya. Wala pa, antayin na Oh, may natin. naglo-load out ang pocha. Wala pa akong baril. Oh, may libre. Ano yung Dalawa. chopper natin? Enemy helo. Yung nasa likod natin na box. Hindi na yung chopper natin. Safe zone located. Puta na, anong box to? Dalawa. Bakit? May kotse. Be advised. Wala ako baril. Enemy team Oh, yun, hunting wa. Ayun, hala ka Enemy talaga. UAV overhead. Ito, wala pa akong napupulot na baril ah. Na-down ko siya. Paano ko siya na-down? Meron Nasa pa. taas lang siya. Hindi, di. Meron pa? Yun! Sabog yung kotse ko, sorry. Nasa taas siya ng... Nasa taas siya ng kotse ko. Dalawa dito. Taas lang siya ng kotse ko, pero biglang siya nasagasaan. Ano yun? Ano nga tong OTS mo, boy? Awit sa'yo, Lod. Platinum camo na yung ano niya. Likod sa likod. Get yourself set. You're up next. Isang team. Kala ko naman sa likod mo. Sa likod ko pala. Dito ka. Line. Nasa ba to? You're done here. Oo nga. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Wow. Yeah, we're bringing you home. Ay, putiks. Parang
walang damage Team ng can still 36 buy nito you ah. back ground. Ayun na isa. Dalawa pa, dalawa yan, dalawa. Down yung ko na isa. isa. Meron pa isa. Fit already. Sighting in. Nice, nice, nice. Nice. Let's go. Daming pera oh. Kawawa sila, wala silang cover eh. Loadout, loadout. Hindi pa makapag-loadout. Ito may satchel. Yung pera, oh. yung pera. Nakakainin na. Bundle. Ay, walang tong pera to. Pinapanood ako ng dalawa. Hindi pa yata team wipe eh. Teammate na, Teamwork teammate na. Mabibili ko pa ka ata kayo. Marked up aid station. Makakaya pa. Blast. Mabagal yung gas. Affirmative. Ganyan mo na lang yung box. Moving. Kaya Ah, tinumukha mo okay. na nga agad OTS nito eh. Ibig sabihin, na-gold niya na yung OTS niya, kakalabas lang. Magic. Marking armor. Yung satchel. Pa-drop pera. Salamat, salamat. Bibili na rin ako loadout. Sige, sige, Yun, sige. Bibili salamat. na rin ako loadout. Ay, Sasha. Nice. Ang ganda ng OTS na nito. Ay hindi, bundle rin pala ito ni Sophie. TX na eh. Hindi, Serac pala yun. Bato ko na lang mamaya. Saan ko bato? Bato ko na ngayon oh. Mabagal naman gas eh. Ah, Sige, sige. bagal yung gas. Sige. Bato mo dun sa may ano. Yan. Loadout drop inbound. Give me my loadout. Where is my... Hehe. Astig, platinum camo na agad OTS niya. Ang bilis naman i-gold to. Kunin ko tong Krieg niya. Sige. May buy kasi dito. Bili tayo UAV. Kasi may 1300 ako. Yes. Sige, tara. Bili tayo UAV. Kunin ko tong bounty. Does anyone need this? Mark the buy station. Sa kabila pala. Friendly UAV overhead. Bounty target identified. Slot the bastard. Masyadong looted ah. Na 1 versus 4 clutch ko. Wala silang cover pero sumusilip pa rin nila ako sugudin. Kaya si talo sila eh. May tao dito. Sa akin. Oh, meron. Ay, no, tumakbo siya din. Marking rally point. Sa kabila lang. May binili. Nasaan na siya? Kakabili nilang kasama. Dito siya sa akin. Bilis naman. Broke. Parang yan. Atras lang ako pupunta sa circle. Wala na yan. Blood thirsty. Marking new safe zone. Airport. O, taas tayo. O, dito na lang. Dito na tayo sa may pader oh. Dito lang. Disregard last. Moving. Ang layo ng tatakbuhin natin. May mga extra plates kayo? One. Wala. One. Wala din ako Kulang tayo ah. Wait. Ito. Enemy UAV overhead. Thank you. Getting wet. Ito. Never mind. Wala mo. Body armor Oh, here. meron pa akong isang extra. Bigay ko na lang kaya ng kay Laymore. Ah, Ito lads sa armor. Body armor here. Anyone use body armor? Akit tayo sa taas ng airport. Ano na rin eh. Late na eh. May kalaban doon. Daan tayo dito sa loob oh.
Keep natin yung mga yan. Get to the safe zone. Pwede tayo dito. Moving. Keep natin yung nasa airport. Enemy UAV overhead. Walang nang gatekeep sa atin. Meron sa tower. Oh, yun. Meron, Meron ba? meron. Meron. Tower. Lost the target. Broke yung... Baba ka, Lods. Uy! Oh, shit! Nandun. Tower. Yung sa tower. Meron rin sa ano, nandun. Grabe. OPM. Grabe si 58 pa. Tago na eh. Yung lumulutot. Okay na. Ayun na, may truck na. Boom. Kulang-kulang pa tayo ng plato. Walang pera. Yan na. Ayun o. Ay! Bang. Abangan nyo lang. Ano, na-stun pa ako. Neutralized. Tama, may sergeant. Pabuhay ako, lads! Pabuhay ako! ayos lang. Hindi umaabot. Oh no! Wala na 50. Kit ka na. Okay na. Last game na pala si Gigi. Oo nga. Sige, salamat. GG. Last game mo na ba? Oh, sige. Fight ka ng isa. GG pa ba kayo? Oh, laro pa. Maglalaro pa kayo eh. Ito si Uncle Dre. Wala tong mic eh, pero lang. Aldre. Ayan. Try. Walang mic yata. Uncle Dre. Uy, yun si Timala. Ay, keep ako kay guys Meet mo na ako. Oy, Jigs Meister. AFK mo na ako guys Meet mo na. Sige. Thank you, Jose. Jigs Meister. Shout out, Jigs. Musta bakasyon sa Florida? Ay, Orlando pala. Baka na. Salamin na nga lang ako para makita ko. Wala eh. Sa akin Baka mag-iba. Sa akin may salamin o wala eh. Walang kill. Wala sinadanom atensyon ngayon ah. Message ko nga. Danom?
Message mo. Message ko. Kay Ayang. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ayun. Boss, gawa ka daw ng ano? Gawa ka daw ng... Ano yun? FB. Kanina talaga. Facebook group. FB group. Kanina talaga. Oh. Kanina talaga. Kala ng mga nanonood sa akin, cheater daw ako. Napanood nila eh. 7 viewers eh. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Enemy dropping into the AO. Gawa ko ano. Pag ano. Pasure. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Does anyone need this? Yan, yan, yan. Disregard that. Hotdog. Drop here. Yeah. Copy that. Moving. Let's go. AFK ulit ako. Stand by for deployment. Pag ako napatay na naman. Papuntang Disneyland. AFK, sa AFK lang ako guys ha. Sige, sige. Tingnan ko baka may mga kalaban. Sana Ang daming all kalaban. magdi-Disneyland. Ang dami kong kalaban na papaama dito. Kill 'em all. Patay na pila ito. Walang AFK. Yung isa lang, yung AFK. Nag-AFK tapos pinanood ako. Awit. May mga kalaban dito naka-pistol oh. Makisama nga doon. Makisama Try nga mo rin na. doon. Libreng kill yan. Libreng kill oh. Lahat sila nagpapatayan no. Tapos ako nasa taas lang, hindi nila alam. Tara rin sa bako. Hawak Uy. tayo loads. Yun lang. Dali. Dalawa lang sila dalon. Dalawa. Yung isa down. Nire-ref. Magkakampi yan, magkakampi. Uy! Pero Naka-pistol. dito, puto. Dalawa? Madami nga siguro tanggal mo. Sabi niya na magbabayad rin. Magbabayad siya. So yung text mo nga buto. Ha? So yung text mo. May tinetext ka eh. Pero Ay, si nag-chat ano mo pala, sa Uncle Dre dapat yun. Nag-i-invite eh, sabi ko eh. Tatlo kami. Ay, putang ina. Ay, dalawa. Gulag. Survive and you can redeploy. Awit sa'yo. There are team Pinagdag in pa this katawan ko. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. What was that? If you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Left. Ayun. Kick their ass. Aimbot. Stand by for redeployment. Tayo naman. Your teammates done in. They're returning to base. It's all up to you Di now. pa siguro Go for the looted win. dyan. Moving. Uy, nawala.
Nakapupunta sa Scavi. Unahan na kita. Hindi ba? Pagkaswerte oh. Pwede ka agad. Gas moving in. 5k ka agad. Oh. May salamin man o wala. Uy! Likod, likod. Di ka nakita na. Tangin yan. Sa helicopter sa mapa ako nagatingin. Ay, check ko nga to. Ay, sasali ba, no, bossing? Next mo? Hindi. Ha? May sasali ba? Wala daw, wala. Okay. Hindi pa nila na-read. Sige, Offline sige, sige. Alis si Steely. Ano na ngayon? Ito yan. Ano na ngayon ni Steely? Oh, beats me. May kasama ka? Wala, nag-log out na? Nag-load out na. Wala na. Yeah. Isa nag-out, nag-ano. Bet ka pa Yan. isa. Ano ba? Isa pa, isa pa. Sige, Trios. Ay, plunder. May ghost na ako. May ghost na ako. May ghost ka na? Ayos, ayos. Oo. Ay, taga lang, taga lang. May isa pa pala. Ano Sti- yung bagong baril, no? Steely. Ano nangyari? Wala ka eh. Baril to, oh. Ba't ako nawala? Kayo nawala pagkatingin ko bigla lang nawala. Anong baril yan? Yan ba yung ano? Yung CX? Yan, no? Yeah. CX5? CX9. CX. Dalawa ata yan, eh. May AR din. Kasing parehas ng itsura. Nasa hindi pala tactical rifles din. Parang malakas yung carbon. Binak ba? Hindi. Pero mukhang ano eh, malakas eh. Taas ng fire. Go back to Carlos. Pick up that good About yes. The will also utilize her Yan sa Glaco Pandisala. Isang dosena, please. That's been a lot of work.
spotted. We'll be deployed shortly. Chatting, bro. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. At a drop point, Saan team tayo? soldier. Saan tayo? Lods. Ah, wow, nawala si ano. Nango. Yan kasi kakautok. Nabauhan yata yun. Nabauhan eh. Ano ba, ba't? Dot ka kasi ng otot na buto eh. Jose, Jigs. Chicken na to. Ano ba yun? Does anyone need this? Located a supply bin. Secure that position. Nabahuan eh. Di na daw makainin. Contract update. Ano, New objective identified. ano mas maganda? Squirt frog o bullfrog o Someone came through. SMG here. Bullfrog. Mas malakas sa akin. Sa akin ah. Hindi ko alam. Mas okay sa akin bullfrog eh. Mas magaan lang yung ano. time na gagamitin ko. 53 rounds. Tara, Lodi. Di ba pala Assault kasa? rifle here. 1-2 pa, 1-2. Body armor here. Uy, selfie. Uy, tara, Lodi. Kaso lang walang buy station. Tara. Sakto lang. Mark the buy station. Mark the buy station. Tracking contract objective. Dito na lang. I'll take it. Basta kayo tayo dito. Umiikot na proximity mine. Diba? Hoy. Buta, nakita mo yung pinataas ko yung dirt bike, di ba? Ay, hindi ko ano yan. Kita. Hindi tayo, bakit? I'll drive. Hindi ko nakita yun eh. Ito. Ito, mabuto. Tingnan mo. Papataasin ko rin to. Tingnan mo. Ah. Di ba, ibabak mo lang yung controller dyan, di ba? Babak mo lang. Let's head to that vehicle. Objective located. Pero mas maganda pa rin sa dirt bike. Ah. Taas talaga sa dirt bike. I'll drive. Kunin mo yung ano, loads.
May kalaban dun sa piniling buy May satchel yan. Yung scavenger. May kalaban. May kalaban. May kalaban. Nahabol ka. Oy, kinuha mo yung dead bike ko. Gagawin ko yung wheelie. Oh, mayroon no? Sino? Sa bike station. Loadout na tayo, loadout na. Para Walang makalaban papakating ko natin ng siya. ulit to. Jam, baby, right hand, like a record thing. Naglo-loadout din eh. Enemies in the area! Nag-loadout rin sila. Gaya-gaya eh. Paunahan nag-loadout. Loadout drop headed your way. Tama na nga. Bug. Yung napisak. Yung trophy. I-snipe nga ako. Oh, Saan tayo? bakit walang CR? We're in safe zone. Watch for enemy. Bakit Sa walang CR dito? Stadium. Papaikutin ko pa naman ulit yung ano ko. AT mine. Yung ano. Moving. Ano ito yung C4 ko? Ito yung C4 ko. Okay, bumabaril sa west ha, west side. West. Copy, copy. No visual. Ay, teka lang, bili ako UAV. UAV o ano, munition? Ammunition siguro. Ito. Oh, may kalaban dito. Pera. Enemies in the Ito. area! Pera. Moving. UAV na lang? Sige, ikaw. UAV na lang. O, eto ano? Ito. Let's take it. Para saan to? Ah, meron ng UAV eh. Ammunition. Amyo. Kaka eh. Hindi kasha. May mga box pa naman. Airstrike na lang to? Airstrike na lang? Adi, UAV. May air ammo dito. Never mind. Tara na, sa stadium Ito. tayo. Naka-sniper ka pala, di ba? Oo, naka-sniper ako. Ayun, yung... May air din ako eh. Ay, ayun. May pera dito. Meron ng pera. Nabili ko na ng UAV. Saan tayo? Stadium na lang. Oy, may broom. overhead. May broom sa likod. Papuntang buy station yan. Tahimik lang. Ayan. Bibili yan. Tayo natin bumili. Napalan tayo sa cover. Lahat sila naka-shield, mga puti. Lahat sila Naka-shield. naka-shield. Okay na, naka-shield. Sige, pana, dyan likod ah. Naka-shield Lahat sila. sila naka-shield. Alis na dito. Wag na yan. Nagtutuloy yung mga yan. Wag mo tangin na na. dito. Ganyan Taga yan. ano? Mga ng patrol yan. Delikado yung mga ganyan. If you survive, you earn your Tatlo freedom. yan ng ano. Huwag yung Naka-shield. Naka-calistic. Naka-caller yan. Mga nagpatrol yan. Yun yung mga nagpatrol. Yun yung mga nagtotrol sa ano. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice Awit sa inyo mga idolo. well placed. Ay, dubi. Nakakainis. Meron pa rin mga troller sa Warzone. Mga shield gamit. Teammate got a Ay proper po. sorting. No, ano naman to. Nakakagalit Win talaga here and yung you mga return to the troller na front ganyan line. eh. You Shield. lose your fight. Araw pa to. Nasa Time gitna, to earn nasa your gitna. freedom, soldier. Nasa isang side. Ayan na. Stand by for redeployment. Gusto niyo mag-shield rin tayo. Helicopter Got a here. loadout drop inbound. Kinuha pa talaga. Solve as we sell.
Spotted a care package. Your teammate got a proper sortie. Sending them on. Does anyone need Keep the this? rest on your Enjoy. shoulders. Finish the mission. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Enjoy playing Warzone. Patagilid. Uy! Settle the score. Di nagkaroon yung parachute ah. Wait, pa-back up nga. Set up ako. Masyadong late ano ah. More aggressive during the second set. Yeah, they have 3 players in the top 10 of our Spikes category. Number 2, Eliza Valdez. Number 3, Michelle Bumabao. Number 8, Chava Galanza. And again, it's different when you're watching or scouting your opponent. Tapos iba na rin yan during the game itself. Kalaro mo na. And Eliza Valdez showing us my sister. Yes, sir. Another service right there. That official tally is going to be 38 numbers. Great save again by Jesus. Tara, okay na. Gina ako. But nevertheless, effective. Straight points unanswered for Cleveland as they pick up their first technical timeout. 3-2 against Sokomuto in the second set. Try not Cheeto shrimp. Now play the hot Cheeto. Put it back in the egg wash. Now put it in the hot Cheeto. Ah! Walang yung aso ko. Me. Enemy dropping into the AO. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Di pa kami kumakain kasi inantakan namin. Nabuto. Yo! Nabuto. Yo! Hindi ko kayo matutulungan sa long range ha. Halos point blank lang ako makakatulong sa inyo. Kasi by any chance mag-shield ako pati sa atin. Sige lang. Excuse me. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Now you can attack from time to time. Ba't may stab doon? Scavenger contract marked. Battle Royale. Pwede. Set a drop point for your team, Ba't may stab soldier. doon? Hindi natin alam kung saan Gas is mapupunta approaching yun your position. Move to the safe zone. In the middle of nowhere. Hindi, nasa bunker pala yun. I'll take. Yun tayo? Sige. Tara.
Teka lang, may Ano meron dyan? What's up? What's up? Parang hello. Bakit? Oh. Ano? Are you on what? Buksan. Ano ba yung spelling niya ng WhatsApp? Guys, 2 kills na agad ako, oh. Ayos, ayos. Ay, ako, eh. May kills na agad ako, oh. Daming AFK ba? Hindi. Ano, may dalawang hindi naka-parachute, so hindi sa akin yung kill. Dapat 5 kills na ako ngayon. Tapos may pinatay ako isang taong buhay, tapos isang buhay ulit, tapos isang buhay ulit. So 3 kills. Yes. That is how you get 3 kills. Sa akin kasi yung daming hindi naka-auto-parachute, yung dalawang yun dapat sa akin pa. Ano to? Take that LMG. The owner, 63. Never mind. Nakapunta na kayo doon? Oo. Oo, tapos oo. Saan tayo? Dito ba tayo? Mark the buy station. Gas, gas. Doon tayo? Go. Tara, tara. Bonyard, bonyard. That is how to get free kill in Warzone. May pang-strike ako ah. Free kill. Nice, nice. Agad, let's go. May Lampa. armor ka, ano? Claymore? Apat. Mag-armor up ulit. Yan yun. Lampa. Ayun, pwede na. Pwede na ba? Lampa. Pwede na. Tara na. Tara, load tayo. Mark the buy station. Closing in. Leave ko yung money dito. Kulang pa, di ba? Let's take it. Kulang pa ba? Paano ba yung na-drop? Yung mga ano dito? 2-9 yung sa akin, 2-9. Kulang pa, kulang pa. Oh, hindi ka. 8900 pa lang. May red door, oh. Puta, meron dito sa loob. UAV overhead. Kala ko si. Airstrike. Take cover. Diyan sa loob. Ay, na-airstrike ako. Na-down siya. Na-down siya. Ayun, kunin mo yung satchel. Tara, load up na. Ito, money. May red door pa Guys. dito, oh. Oh, pasok. Load up muna tayo, tapos pasok. Ay. Ayun, Ah, yung pasok. ano. Got a loadout drop inbound. Enemy UAV overhead. Awin. Dapat Dali nag-red pa. door. Dapat bumili na lang ata tayo ng loadout, tapos pumasok sa red door. Tapos tsaka natin ipop yung loadout. Sana. You lose, your fight is over. Sayang yun. Balikan na lang natin You earn yun. your freedom. By any chance, may red door eh. Uy! The worst for wear. You're heading back to base. Hold on here. Your team can still buy your release.
Uy, Hard out there. Return to base. bait natin si Uncle Dre. Ki. Ha? Ano bang spelling ng WhatsApp niya? Chrome. Yung Chrome yan. Yan yung Chrome. Yan yung Chrome. Yan yung Chrome. Yan. Ayan, Chrome. Ano ba yan, ma? Ano ba pag spelling ng WhatsApp niya? Ano? Ano ba pag spelling ng WhatsApp niya? Ano yan? App yan. Parang texting rin, pero hindi texting. Texting siya. Ano siya? Pero Facebook Messenger? hindi. App siya. Hindi siya parang messenger. Yan. Kailangan mo muna makuha yung number nung kinokontak mo, tapos saka lang kayo pwede mag-chat. Something. Oh, bang. Bang! Bang! Battle Pass. Hehe. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ang nalaman, tapos ko na pala. Yes. No, but I have Facebook and Messenger. No, but I have Messenger. Warm up's done. Time to kick this off. Taga saan ba siya? Kapite. England. Hello guys. Hello. Oh, yo. Battle Royale. Set a drop point for your team. Gusto nyo doon sa And the gas is approaching your pagkatapos position. natin mag-load out, pwede tayo pwede tayo mag-team tapos camp tayo sa loob. Ano yung ping? Wala. Dito. FK. Ito. First kill. Yeah, first kill. Ang layo ko pala, putik. Hostile dropping into the area. What? Eliminate all targets in the AO. Moving on enemy. Layo ko. Pwede na ata mag-load out. Uy! Panginang yan. Welcome to Ano nangyari? Nabing ka sa If you ere? survive, you earn your Oo. freedom. Paparachute ako. Titira tayo mo. Fight's ready. Nandyan lang sa mga tall building yan. You can practice Dito lang. your aim while you wait. Taunting your enemy is an Sa tabi, effective sa tabi. way to get inside their heads. Yung parang hotel. Place stone.
Ito, oh. May... Layo ko pala, please. Fight's kicking off. Kuha ka ng Nandun sasakyan, Ready to Lods. fight. You're next. Okay, Sa likod. Putan. Wait a minute. Kalaban dito ah. Ano, Uncle Dre, yung pumatay sa atin, cheater. Yung pumatay sa atin, cheater. Walang mic siya, ano? Uncle Dre? Win here and you return to the front line. Sabi. If you lose, Ingot, may ingot, ah. time to earn your freedom, soldier. Cheater. Going back to the front line. Ka-auto-aim sa ulo. Kaya alam niyo, nandun tayo. Wallhack din. Putang ina. Dalawa. Teammates done in. They're returning to base. Ay. Teammates Patay kayong dalawa. surviving earns them redeployment. Na-aimbot kami. Helicopter here. Your teammate is redeploying. Stand by. Eh, dito na lang. Does anyone need this? We got aimbotted. I'll take that. It got aimbotted, nigga. Pakuha nung nung supply run. Ay, nasa baba na ako. Pakuha na to. Meron dito, meron. Meron dyan. Kalaban dyan. Meron. Your teammate got a proper story. Sending them home. Link ko yung isa. Wait. Wag niyo na pala. Running out. Get to the target area. Kalaban dun. Contract is complete. You're cleared for higher payouts. Pwede nating buhay ng isa. Enemy UAV overhead. Kalaban sa akin. Hindi ako isa. Trophy to second point. Takas pa ako. Yeah. Fire station. Nawala si Uncle Dre, nag-time out. Ay, wala. Enemy vehicle. Take it out. LMG here. Topper. Baba. Target marked. Send it. Helicopter located. This is loaded 2-0. Good copy. Cluster strike away. I will pilot this. Enemy helicopter. Abulan lang kami dito, guys.
Uusok na yun eh. Enemy UAV Hindi ka rin siya mababaril eh. Dapat sumakay ka pala. Loadout muna tayo. Dapat sumakay ka pala, no? Dapat sumakay ka pala para ma-take out I natin. will get us in the air. Sana. LMG here. Loadout muna tayo. Talot na yun dito, di ba? UAV Hindi pa. Rally point. Dito ka galing kanina eh. Marking waypoint coordinates. Kotse. Punta sa akin. Hindi. Enemy UAV Dumaan overhead. lang. Loadout drop in. Loadout na. Ayun pa lang. Kasya na rin yung loadout natin eh. Kunin ko lang tong chopper ko. Gas Pero is loadout inbound. tayo. Marking Nandyan na yung safe gas. zone. Biglang may scab sa akin, oh. Kunin ko. I will pilot. Sige. Ako, Dalawang box. Supply box marked. Secure the package. Nasa inyo yung ano. I will pilot this. Dalawang box to. Dalawa. Kalaban yung isa. Na pala ako. Yung Capitalist Fix. Wala. Hindi ako makakatulong. Contract updated. New objective identified. Kaming pera. Yeah. I will get us in the Sa air. taas. Objectives updated. Move to the next location. Nasa baba yun. Kaya ka muna sa atin. I will get us in the air. Fire station, oh. Turn the mark. Right message. Umakay. Accomplished. All supply boxes around. Bigla ka ulit sumakay, no? Tara. I will get us in the air. Gapin natin beses siya ka na. nakasakay ulit sa kapon. Si Lemar. Saan na? Dito kami. Oy, sasabog na yung helicopter. Enemy UAV overhead. Sakay na. Moving. All right message. Sabog na yung chopper. Contact. Does anyone need this? Copy. Moving. Ano, gitna na tayo. Oh, doon. Gitna tayo. High ground. Para makapagpahinga naman yung kamay natin. Moving to destination. Sa-crash ko tong chopper, ah. Para walang malaman na may tao doon. Bili mo na tayo pala. Self-revive, mga ganun. Ayun, umitahan na tayo. Sa buy station, dam mo. Sabog na tayo. Yan na, sabog na tayo. Ayan, sabog na. Sabog na. Jump! Yan, Lemar. Tara, Lemar. Ay, puta yun. Uy. Ayun, patay na Likod. kami. Kalaban kayo? Meron. Target down. Patay na? Patay yung ano. Isa lang. Meron kasama pa yan. Isa lang siya? Late. Ay, puta yun ang ground. Uy. Ano ba yan? Anong nangyari?
Sorry. Naitapon ko yung granada. Nakabili na kayo ng self-revive niya? Ito. Pera nyo. Bili kayong self-revive nyo. Bibili na. Sige. May kalaban sa akin. Friendly UAV overhead. Okay. Ghosted. Allied cluster strike inbound. May kalaban sa akin. Uy, na-down siya. Hindi siya pumasok. Nag-cluster ako pero hindi siya pumasok. That guy. Saan ba yung kalaban mo? Armor up ka, Lemon. Patay na. Nag-cluster ako sa sahig pero hindi siya tumakbo. Ito, bawa na kayong pera. Hindi siya nag-run for shelter. Lemur. Niwanan ka na yung pera doon sa buy station. Niwanan ko na. Sige. Lagay lang ako ng May claymore armor dito. ka ba? Setting Claymore. May armor ka ba? Armor na lang, armor. Munition Meron box ka? pa ako pero mamaya ko na ilabas. Bili ka. Armor. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Bili lang ako ng ano. Meron dyang armor plate na Okay na, armor okay plate bundle. Sa gitna na tayo Saan na tayo? Saan tayo? Stay na lang muna tayo dito. Ano lang No, sige, tara dyan. May mga claymore kayo? Dito lang dapat. Wala eh. Dito ka lang dapat nag-set ng claimer. Pwede mo Oh na panin shit. Kunin ko na lang yun nandun. Dito tayo sa taas. Ganda na. Quads to, di ba? Quads, oo nga pala, no? Nag-easy lang si Uncle Dre. Setting Claymore. Dito mo na lang set sa taas. Setting rally point. Set ko na lang dito sa taas o dito. Gas is inbound. Destination marked. Truck. Enemy UAV overhead. Uy, tanginang yan. Down one. Watch for enemy. Down doon. Hostile spot. Push natin. Tara. Tayo, push nyo. Ilan ba yan? Recon drone ako for us. Ay, pusa. Andito na sa taas. Nasa second floor sila, second floor. Sabihin ko. Second floor sila, second floor. Tsaka, ano? Baba ka, gapang sa baba. Second floor na sa kabila bahay. Doon. Hostile spot. Wait lang ako. Plating. Sige. Na-down ko na yung isa dito eh. Setting rally point. Na-down ko na yung isa doon eh. Yung basag. Down na rin yung nandun, down na. Yung basag. Push na natin, push na. Down. Ibang squad. Dumating yung mga kasama nyo. Tanginang yan. Dumating Dami. mga kasama niya. Dumating mga kasama niya. Ay, may dalawa pang dumating. Apat yan. Apat to. Uy. Hindi nasa... Snag. We'll be back to finish the job. Trios na lang. Baka alis na naman pag mayroon eh. Out na ako. Ha? Out ka na ba? Ikaw eh. Ha? Hindi.
Ha? What? Hindi ko pa nasi-set up yung setup niya sa CX9 eh. Wala pa siya nito. Wala pa siya nito. Netong tack laser. Wala pa rin siya nito. Wala pa siya nito. Pero okay na to. So, Commando 4 grip na yung okay niya. Kukopiin ko kasi yung setup sa CX9 eh. Nabuto. Yeah. Paintay. Change ako account. Change ako account. Nagre rito. Jobeng. Nariri Jobeng. Oo nga. Ubing manutaw na jingatan. 12 sa? 12 sa o 11? Ay, di ko alam, 13 yata. Kaya niya ito controller Matagal na rin naglalaro yata. Yo. Kung kailan may Ha? Kung kailan may ghost na ako, di ko man lang magamit yung ghost. Pwede mo namang gamitin sa unang sa unang loadout mo. Kaya second loadout na lang, overkill muna. Duwa nga weapon. Sakto. Na-unlock mo tayo kuan, Farah. Farah? Pasity recoil na eh. Ano na nga nagalaw? Farah? Kuan. Para 83. Ada ajay assault rifle. Di class na. Assault rifle. Ito. Para 83. I-unlock mo pa yata yan eh. Hindi ko alam kung nakalimutan ko na yung paano i-unlock. Pero nakalagay dyan pag i-select mo ka makita mo Jeko. Well, makita Jeko. Nakalock Makita mo dyan description na dyan di using kanawan. assault rifle get 2 headshot kills. Get 2 headshot kills in 15 different matches. Yung nga, gamitan nyo, sniper o SMG? Assault rifle? O rin na niya? Assault rifle. Okay. When using assault rifles. Aramidam ka kung mag-plunder ka. Kung maka-headshot ka dito ag-exit ka nga sigod mo palpasan di plunderan. Mabuto. Jedrick, Luis, happy na. Pasok ka na ba? Anong screen name mo? Papalit ng account. Anong IGN mo, Lods? Ano tag mo? Add friend kita. Ito. Mabuto. Kita ma? Meron din doon.
43011. Napapalit-palit pa ng account nito ah. Uncle Dre. Welcome back, Uncle Dre. Iniwan mo naman kami. Iniwan mo kami. Natalo kami. 4 versus 3. Hihintay lang natin si Uncle Dre. Ang tawag nun? Steely. Nagpapalit daw ng account eh. Junkyard. Ako rin lang pala maglad. Sige, add kita. Ay, sorry Tristan, Carl. Puno kami, hinintay lang namin yung isa kasama namin. Puno pa kami, Lods. Tristan. May hinihintay kami. Puno pa kami, Lods. May hinihintay kami. Tristan, Carl. May hinihintay kaming isa. Sorry. Mamaya pag may spot ulit. Naad na kita. Accept mo na lang. Ayun. Led Zeppelin. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Okay guys, kung gusto nyo, pwede na tayo mag-quit ngayon. Kung gusto nyo, pwede na tayo mag-quit ngayon. May cheater na naman sa lobby. May cheater sa lobby na naman. Ha? Ayun o, ayun o. Bakit ikaw? Cheater o. Pa tayo. May cheater ba? Oy, iba ko na. Enemy dropping into the AR. Ano ba talaga ba boses mo? Iba ko na. Sure. Sige. Try na. Ano yun? Ba't iba boses mo? Ako? Lang. Sige. Naka-online. Iba boses. Yung boses Ay, ako pala na ano ko. Nag-voice change ka ba? Nailagay ko. Oh, naka-voice mode ako. Voice mode. Kanina. Nailipat ko na accidentally. Okay. Nalipat ko. Baka makakulit. Abby, you get me right now. I'm sorry that I never. Hello. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hello. Hostile dropping into the Hello. area. Watch the skies. I have no idea. Ang alam, may pa-apple pang sniper doon. You owe me, and I will collect. Enough practice. Time for the real thing. Saan tao? Tayo. Ting kayo. I'll follow. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Commander here if you need Gas is equipment. approaching your position. Move to the safe zone. Right, Steve. Good copy. What station? Hard copy. Kung walang ano, kukuha, di kunin natin yan. Ay, wag. May kukuha. May kukuha. Isang tao. Hindi. Hindi niya kinuha. Hindi niya kinuha. Eh, kunin mo. Parang lahat iniiwasan na yung stop. Live on location. Papamunta. Tangin na may. Sige, dito na lang kami. Now, fight to earn redeployment. What was that?
Automatic yung nagpe-play. Hindi. Soundboard. Pwede kang pwede mong piliin. Win here and you return to the front line. Tara, bilhin You natin lose, your yung fight is over. Sort them out or capture the objective. Nice. Light spotted. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Hey, Contract complete. All supply boxes open. Tara, Logi. Vendor marked. I'll take it. Pera ang Caldreo. Enemy UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Enemy UAV overhead. Hindi ako Does anyone munition. need this? Redeploying to the AO. Munition. Bounty target has been marked. Kill them. Mark some gear. Pa, ang lakas ng Craig. Kaya niya. Oh no. Oh no. Request recon flyover. Entering the AO. Sila ba yun? Yung position? Push na sila, nagpo-push na. Losing ground. Repositioning. Never mind. Be advised, UAV is bingo fuel. Never mind. for resupply. Malayo ba? Got movement. Echo. Enemy UAV overhead. Natira doon. Boyfriend. Sigurin nyo. yan. Meron. Tumatakbo. Got movement. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. On the move. Never mind. Got movement. Buti may red door eh. Patay sana ako eh. Saan ka nakapasok sa red? Sumama ang puta. Ayan. Pwede yung sumama. Saan ka pumasok sa red door? Dito sa may helicopter, sa may tawag doon sa may helipad. Oh. Sa mismong helipad na ano? Sa baba. Oh. Tara, Dito. napapasok rin ako. Pero Wala na eh. ako na lugar eh. Wait, okay, pwede pa yun? Pwede pa ba yan? Pag nagamit Pwede na okay yan, pa? Pero mapupunta. Pero different location naman mapupunta. Pag Pwede pa lang sumama yung kalaban doon? pagbukas pa yung pintuan. Oo, sumama eh. Pucha na. Pero pag sarado na yung pintuan, tapos pag binuksan nila ulit yun, ibang lugar naman. Yan sa may corner, sa may orange pin.
Kita ko. Moving. Laymore. Ayan, pasok kayo, Dito pasok tayo. kayo. Sige. Go! Pasok ka dyan. Bahala ka dyan. Lilipat ako para ano. Tama na rin ako. Uy. Huwag mo buksan yung Ipalutid, isang ah. box. Huwag mo buksan yung isang box. Sige, kunin mo yan. Yung advanced UAV. Pop mo kagad. Pop ko na. Pop mo na para alam mo kung may kalabang kayo dyan. Watch some gear. Friendly advanced UAV marking target. Oh, safe. Kunin mo yung box sa ano. Ano? Wala yung trap na box. Wala yung trap na box. Merong box na ano eh. Yung gas ilalabas. Saan kayo nalipat? Lumber. Lumber ang Hindi, boy. kala ko. Papadrop ng money mo. Hindi, ito. Yan o. Wads of cash here. Kulang pa ng 1.8 100. lang eh. Wala pa ako. 100, hanap ako dito. Yan Wait, sa hanap taas. ako. Sa babong. Entry ako. Sino lumapit sa Yun, akin, nagdadrop ako ng set. Yung kompleto na. Ayun, nice. Tayo, 500. Sino lumapit sa akin, patay. Kasi may sentry gun ako. Palag. Oh. Kasama pala natin si Uncle Dre eh. Hindi nagsasalita eh. Dalawang box. Repositioning. Dalawang box. Never mind. Yun o, meron na dun o. Na tayo para Load mabili out. natin si Mabi. Kuha kayo loadout nyo. Yung box ba yan? Lulot mo na ako para mabili ka namin. Loadout muna kayo. Ay, 2 box. Meron pa kaming loadout ni Lemon. Meron dun o. 2 box yan ha. Ingat-ingat. Oh, may bumuhay sa ano. Sa buy station. May tao sa buy station. Nasa loob. Kanan. I'm sorry. Punta dyan. Kanan? Dyan. Parang dyan yung ano eh. Footsteps eh. Sobrang lamp ko. Wala. Yan sa building dyan. Dyan sa loob. Yan. 272 ping ko. Uy! Ay, pucha, sa likod nga. Di na sana ako umalis kanina dun. Nag-aabang din. Galing sa loadout yan. Nagkaabangan kami eh. Tingnan natin. Friendly sentry gun online. Hindi ka pro-protectahan yan. Sentry gun minsan eh. Yun. Ayun, Bumaril siya, bumaril. Inaataka siya ng sentry gun ko. Kaso lang nga, patay pa rin ako. Kasi, umikot siya. Ilang bala lang pala yung sentry gun? 4? 6? Eh, out of sight na eh. Hindi na siya makakaano eh. Ilang bala lang ata pinupot sa rinig. Look at this. Galing na pala ako dyan. Stun grenade out. Oh, Yun. One health na lang ako.
They spared me. Going out. Mark a kilo for us. Tagging a most wanted contact. All pilot done. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. I'll take the stick. Oh, ano ba yan? Ang daming kalaban. Yun, alat. Kalaban na naman dito. Ano ba yan? Daming kalaban kahit sa mga Muslim. I-drop ko na kayo sa gitna. Got movement. Dito ko na kayo i-drop sa gitna ah. Hospital na tayo. Take on me. Wala pa bang loadout? Wala pa. Pero dito na tayo sa gitna. So, malapit. Gitna. So, nice. May scavenger dyan, oh. Scavenger. Sana walang tao. Malapit na rin tayo sa gitna. Firebox identified. Marking location now. Last game na pala ako. Last game. Kalaban. Dead. Last game na pala ako, guys. Pala. Uy! Tanginang yan. Dali pa ang po dyan. Ta. Kalaban na pala doon. Lagi na lang sabay kalaban kahit saan magpunta. May Claymore? Hindi. Ano pala yun? Yes, sir. Hello? Bakay natin yung isa. Objectives
updated. Move to the next location. Ay, vlogs pala dito. May kalaban dito. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Enemy UAV overhead. Uy, man. Sabihin kami naman ngayon hihilot. Ako. Aid station marked. Sa race. Paunahan. Paunahan. Wala, singabuto una. Bawal tayo mag-loading, no? Hindi kasha kahit may pera kami. Saan tayo tatambay? Kasha loading. Kasha ata loading. Tingnan natin. Kasha 6. loading. Hindi. Kasha ba yan? Gas inbound. Marking new safe zone. Try ko dito. Baka may pera dito minsan eh. Baril, walang baril. Oliver, drop mo pera mo. Ay, hindi kasha. Ah, Walang sige, pera. sige. Kailangan natin 500 pa. Oh. Kailangan natin 500 pa. Dito sa ano, under the bridge. Enemy UAV overhead. Meron. Ah, Get alright. Bumaba sila? Train. Yung train. Baka di pa yung looted. Yung train, baka di pa looted. Pwede pa tayo Sige. Pwede pa tayo mag-return isang beses. Siya meron din dito eh, nakakalat eh. Ah, meron dito eh. Gas is moving. Ano lang tayo? Rico na lang tayo isang White beses. Eagle here. Sa napunta. Tara, Raycon tayo. Enemy UAV Sakay tayo sa train. Wag. Nawala yung Rico. Ay, wala na ba? Yung pinulot ko, biglang nawala. Yung pinulot ko, biglang nawala. May tao dito. Down. Sa free vibe, parilin mo na. Okay, magandang tayo. Oh, may pera. Tara, loading. Vendor marked. Talag talaga ako. Tara, loading. So, let's go. Right back. Let's see. Bye. Go. Mag-shield na ako, matika. Guys, ha. Kasi paano ba naman, ang ganda sa late game. Tara, loading. Oh, sakto may kalaban. Good naman. Friendly loadout on the way. Copy that over. Nakabad trip talaga itong larong to. Tambay. High ground. Maling loadout na. Sa gilid muna tayo. Palakalisticks kasama nito. 25 are left. Stay sharp, man. Palakalisticks kasama nito. Hindi nga pala calisticks kasama. Loadout drop headed your way. Ayun. Eh, dalawa. Ay, sa taas oh. High ground. Ayun o. Di calisticks kasama ng loadout ko to. Mali. ASP kasama. May pistol ammo kayo? Meron. Ano ka? Pahingi. Shotgun shells here.
hindi Kali sticks kasama ng riot shield ko eh. 357 eh. Na single shot pa. Kasama ng Kali sticks ko. May bala kayo? Kasama ng shield ko pala. Gas is moving. Wala pa. Ruin ako. So, ano nangyari sa'yo? Uncle Dre! Pupucha. Ay, nako pa. I've got you. Hostile spotted. Nadown ko lang yata yung isa eh. 9 targets remain standing. Sort them out. Gas is moving in. New safe zone located. Ah! Request recon flyover. UAV entering the AO. Dito? So, konti na lang ah. Wow! Still standing. Hit us hard, mate. Daya, may daya. Bigyan na. Tara, last game. Maga na pala dito. Di gumana yung ano ko ah. Ghost ko ah. Payam, ako nga mausar? Check ko nga. Hindi, naka-ghost naman ako. Ah, okay. Uy, wala. Last game ta. Sige. Naka-ghost ka riyan? No. Naka-ghost na ako kanina eh. Oo. Basta pinili mo yung ano, loadout mo na ano. Oo, may ghost. Hindi ka detected sa UAV. Ikat manahin. Alas 5. Ay. 5 o'clockan? Ay, wingayan niya. 5 o'clock Alas 5. 20 minutes to 5. Oho. Pagpeta bakasyon mo ah. Bagpay. 1 week ang mga makayaya mo. Pag-inom ka no Sino? Pag-inom ni Danom. Nagputod. Dadanom. Ginom da. Tagatama lang ngayon niya, di eh. Rifle warm-up will be deployed soon. Tagatama lang ngayon yun ni Danom.
Saan? Sa San Fernando, sa La Union. Ah, okay. Pasig di College. Ah, okay. Pasig to di College ni Dua. Enough practice. Time for the real thing. Yun. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Gather gear if you need equipment. I'll take it. Disregard last. I'll take it. Aga naman ng bagsak ko. Targets are up. Get to work. Enemy dropping into the AO. Kasi marno ah. Kasi dang aton. Ada dita, dakaduam dita. May isa. May isa na. Ay, nagkas ah. Tiram. Boss. Ay, shit. Tim Malon. Nagsubli dito. Ay, Uy, batan. Oh, ay, nagsubli na panlangga yung VJ ko. Bubong. Gulag now. Fight to earn redeployment. We got a proper fight here. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Be advised, your teammate Oh, got their tama arms na. deep. You're the last one on your team. Finish the job. There's a fight kicking off. Self-sorted. You're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Tangin. We're bringing you home. Ah, ba? Hard that time, but we'll settle the score. Biyak tumanan na bossing. Wah, Sige, Dal. Sige. Sige. Ah,